may papakita ko sa inyo na something special. Matagal ko na itong hinahawakan. Akalain nyo na I've been holding on to this for more than, I think, 13, almost 17 years. Yeah. So, it's a photo album. Yeah, call it cheesy. Pero kasi nung kapanahonan, bumili ako ng ganito. Tapos, just to put important moments, I guess. Tapos, pagkabukas ko, ano yung makikita ko? Yung pinakauna na takeout menu ng Zarks. Yeah. Ano? Special shoutout sa kanila. Dahil kasi, alam mo yun, ito, I think this was yung menu nung ano pa sila. Kakapili lang nila nung dating lugar ng Reyes Barbecue doon. So, sa mga OG customers ng Zarks din, nagsimula muna sila, di ba, hole in the wall. Nagsimula sila master ng ganon. Tapos, nung pagtagal, nung malakas yung naging demand nila, binili nila yung lugar ng Reyes Barbecue because I think they were closing. So, pagkatapos nun, doon pumasok yung 2011, 2012 na restaurant style ng Zarks. Tapos nun, dumating yung expansion na boss. So dumating siya to the point na unti-unti siya naging katulad nung design ng SM Manila bago siya na-renovate up to the current design. So yung current design ngayon, of course, Jordan colors pa rin, and then it actually tells a story now eh. So pinapakita yung humble beginnings ng Zarks from small burger franchise dito sa Taft. Tapos yon, unti-unti silang lumaki, unti-unting nag-improve ang menu, lumaki yung mga branches nila, nag-expand sila and everything. Ang galing lang na dahil kasi ako, again, para sa mga hindi nakakaalam, ako ay loyal customer or loyal fan ng Zarks. So, part din ako ng kanilang, I would like to say marketing dahil kasi, or at least part of their talent. So, hindi ako directly affiliated or employed, pero taga-suporta pa rin ako eh. As in, loyal customer. Yan. So, yan. That's the story of that. And it's just amazing lang na ang laki ng pinagdaanan nila. Nagbago to where they are right now. Diba? So, a really big name in the restaurant industry, in the hindi naman sila fast food eh. So, nasa food and beverage yun. Food and beverage industry. Now, maliban doon, interesting lang, no? So, nandito din yung EAFs or yung enrollment assessment form ng LASALLE if you're enrolling for a new subject. Tapos, katutay. So, ewan ko nakikita nyo to guys pero, eto, this part. Eto, yung paper na to, tsaka paper na to, these are papers ng District Schools Press Conference nung sumali ako back in 2006, gano'n. Naalala ko dati na first time, or for the first year na sumali yung school namin dati, ako sa sports writing. I went to sports writing kasi. I garnered 3rd place sa district schools, which is yung local schools sa Batangas. And then, nag-undergo din ako ng training to go to the regional schools press conference. Pagdating ng RSPC, hindi ko alam kung ano nangyari, pero I just lost. Ganun. Tapos, dumating yung the following year, I think that was 2007. Yeah, so 2006, then 2007. Tapos, hindi ako nanalo. Yun. So, hindi ako na-qualify. Tapos, I felt really down dahil kasi from 3rd place, biglang out. Ganun. Tapos, nung senior year ko ata, hindi na kami lumaban. Or at least, ako hindi na ako lumaban. Dahil kasi I was already preparing for college and all that. And, yun. It's just interesting lang dahil kasi I think in my town sa Batangas, or at my house, nandun pa rin yung t-shirt na nakuha ko for this. Dahil kasi every category yata na sinasalihan mo, you get a free shirt from Deped Bata nun eh. I think yung may hawak. And, yun. It's just interesting lang na going back yung talents ko, whether it's reading, writing, talking, like this, diba? May pinanggagalingan siya. So, galing lang. And yan.
right now, ayusin ko lang to, tapos tuloy ko lang yung kwento natin. So, let me just take a seat sakali. Kasi mahaba-habang kwento to. Alright, so, inayos ko lang din yung lo-fi na kasi. Dahil kasi gabi na yung, gabi na ako aayos sa record. So, inaayos ko lang din yung, I'm sorry about that. So, going back dito, so, dito sa album na to, it has so many memories I had through the years. So, nandito din nakita ko kanina nung binubuklat ko siya, a lot of memories from high school, tapos a couple from college, and then ngayon, itong na ako right now, I think this is for theology class I had. If not nung 4th year high school, sa theology ko dito sa LaSalle. Kasi I graduated from that. And yun, since ngayon, better time than never, ano ko na muna to? I-compile. Shoot natin. Tapos, kasi I think siguro sa akin, whenever I look things like this, it's important to keep them dahil kasi hindi mo alam kung hanggang kailan mo siya maalala, di ba, in memory. So, better din na meron kang constant reminder, memento of that time. Kaya, I think that's what most people regret pag sabihin natin na sinasabi ng pag hindi ka nag-take ng or you don't make memories na parang you just forget it and all that. Yan. But that's just me articulating my thoughts. Ngayon, binubuklat ko siya. So, yep. Dito, makikita nyo yung org launching ng The LSU Philosopho back in the day. These guys are some of the funnest guys na nakilala ko. Some of the strongest drinkers. Kasi hindi sila yung inom wild eh. Sila yung inom na, alam mo yung symposium ni Plato. Yung parang pagkatapos nila uminom at buusap-usap na lang sila. Yeah. Mga ganun, umabot siya for hours, man. So, minsan masusuka ka na lang kasi it's either knowing them, may iba kasi sa kanila na very savvy sa or bihasa sa analytic philosophy. So, pag nag-usap tayo doon or pag doon na siya naging inclined yung topic namin, ako normally shut up na lang ako. Kasi I'm not a person who studies analytic philosophy. I think the goddess na professor ko, she thinks of it as intellectual masturbation. Pero para sa akin, hindi ko trip. Kasi the more you try to symbolize or put things into logic or explain things like thought experiments, mga ganun, you're doing ivory tower philosophy or armchair philosophy, and to be honest, that is not my thing. Yan. Tapos of course, to the other side naman, nandito yung block ko sa LaSalle. So ako, nung pumasok ako sa LaSalle noong 2008, I graduated from the College of I enrolled or nakapasok ako sa College of Liberal Arts. So, alam mo naman, mga hindi magaling sa math. The stereotype, no? Sama na ugali. Pero yeah, doon ako pumasok. Tapos, yung block ko kasi, actually, this is a mix of two courses. Development Studies at saka Political Science. So, under kami ng Pol Sci Department. And yun, yung mga kasama ko dito, I've been close contact with most, if not all of them, especially dun sa circle of friends ko. We've been in each other's lives for 12 years. And para sa akin, that's just amazing. Parang yung mga bagay na ganun, it's no longer friendship, eh. It's family. Dito, of course, Thea, from a friend of mine from St. Paul, Makati. Tapos, grade school picture ko. This was around 1999 nung bagong gawa lang yung St. Paul sa town ko sa Balayan. Of course, the Johnny Bravo. Yeah. So, nasa akin yung picture niya. Of course, nung high school,
uso yung mga ganito pictures, diba? Mukha yung mga pictures ng mga friends mo. Tapos, friend of mine na binigyan ako ng picture ng college. This was, I think, for the debate team. Training namin sa St. Paul, Makati. And, this one naman is from grade school na grade school graduation ko. So, this is Sister Susana. I love her like my mother. Kasi she's a mother figure to me. This is, I think, second year high school. I think ito ata din yung time na nakuha ko tong photo album na to. Tapos, summer recital sa school. I played the drums dahil kasi ako lang din naman yung marunong. Interesting. So, nilalagyan ko din ito dati. Cool. Nakakatawa. This was me back in prom. Tapos, this is April. April is... Parati ko siyang binibiro as yung prom queen. Dahil kasi, she is the prom queen. Diba? Nung third year namin, junior prom. Tapos, I just find it funny. Dahil kasi hanggang ngayon, niloko pa rin siya ng prom queen. O nga pala, believe it or not, itong blazer na to, kasya pa rin sa akin. As in, I still wear it up to this day. Grabe, no? So, 13 years na siya. The blazer is already 13 years old. Tapos sa akin pa rin. Cool. Ito, certificate ng Eco Leadership Training or yung parang leadership training dun sa school na mismo sa Batangas, not yung cluster. Pictures from Philo, org lunching, mother block picture. Tapos, siguro maglalagay na rin ako ng mga stuff dito. Yeah. So, picture ng mga tito ko and of course my father. Ito. Siya si Pogi. Dahil kasi sa pamilya kasi namin, sa Medina side, ang tawag sa kanya is Tito Pogi. Dahil kasi yun din natin yung bansag sa kanya ng mga kapatid niya. Ako naman, I would like to be called as Pogi the Second. Pogi. What? Pero hindi, I'm actually good na being called the Zarkman, El Campeon, or yours. Buisit. Yeah, ano pa ba? So, yan, tagal natin. May mga iba dito na mga memories, sinasabi ko na gusto ko ding i-preserve, kaya itatago ko siya. Ito. Itong mga ilalagay ko ngayon sa photo album, kailangan ko na muna siyang i-explain. So, kung bakit din siya mahalaga para sa akin. And here goes nothing. If at some point magka-cringe kayo, okay lang. Kasi most of my content kasi dito, it's cringy. Yeah. So, ito. First take it. Ito, recent memory ko to dahil kasi ito yung pinanood yung Unbreakable. Yeah, yung Unbreakable is yung movie ni Bea Alonzo at ni Angelica P. So, if you guys know me, as in, kung matagal nyo na ako sinusubaybayan maski kahit sa Facebook pa, or napapanood nyo yung mga LOTZ videos ko, I used to be a hardcore fan of Miss Sunshine. Miss Sunshine here being Bea Alonzo. I don't need to explain kung gaano ako ka-fan niya. Yeah. So, yun. I always, yung stand ko kasi kay Bea, parang, nung I am a big fan, no? Balkard. Tapos, or I am a big fan of her. And yung mga projects niya kasi ang gaganda. And nung lumabas kasi siya as Andeng sa All of the Last kasi, that was the time kasi na parang, so ikukwento ko na. Ito yung time kasi na medyo malungkot ako or something. Dahil kasi, paano ba? I met my Bea nung time na yun. Tapos parang given the circumstances, it wasn't meant to be. Kaya sa akin, nung nakilala ko si B, nung pagtagal na nawala yung association ko kay my personal Bea with Bea Alonzo mismo,
I became ridiculously loyal kay Bea. So, maski din nung naghiwalay sila ni Gerald Anderson, and alam yun naman issue na yun if you follow showbiz. Ako yung unang nagalit din dahil kasi alam mo yun, it's already hard to win her eh. Pinaghirapan mo na nga siya, nagkagusto na nga siya sa'yo, tapos pabayaan mo lang. Siguro point taken din kasi na matapang siya na babae, point taken din, she's a strong woman. She's pretty difficult kaya siguro baka sinukuhan ni Budoy. Pero kung punot dulo kasi nito, ang hirap eh. Alam mo yung, ang hirap tanggapin lang na mababaliwala lang or hindi magiging kayo sa huli. Considering din lahat ng mga pinagdaanan ng dalawa, pinagdaanan niya, pinagdaanan mo, diba? Or baka dahil kasi maprinsipyo lang ako na tao. Kaya ganun. Anyways. Ano pa ba? Ito. Ticket sa Sentosa! Yay! Ito. This was from Singapore last year. And meron akong i-announce for another video tungkol sa in relation to this actually. Dapat may pa-announcement nga ako ng May 1 eh. Kaso, given yung current situation kasi natin, hindi din natuloy kasi yung pagpunta ko doon. And, yun lang. Nakukot lang. But then again, pag in-announce ko na kasi kung ano man yung i-announce ko, it's gonna be very fun. Kasi I could move it to another year eh. So, yan. Expect nyo big things come 2021. Of course, ticket for Zarks Fest. The very first Zarks Fest last year. So, kung nandun kayo sa event, nag-Jawbreaker challenge ako, nag-live challenge ako mga around 11 PM. It was the latest I've done any food challenge. Tapos, it was fun dahil kasi parang ako nasa flip top. Dahil kasi pag pinapanood mo yung mga tao, nandun ka sa stage, tapos all of them were looking up in front of you, parang ganun. Parang, ano ginagawa nito? Ganun. As in, nakatingin talaga ako sa taas. Kaya dahil kasi ganun eh. Parang, ano ginagawa nito? Ano ginagawa nito? Yun. It's fun. Kung sakali man na mayroong Zarks Fest this year, expect nyo na din na pupunta din ako doon. Siyempre. Ganun tayo ka-loyal eh. Alam mo, basta on call ka or basta na-request ka kahit na master or na boss ko sa marketing, tuta ako doon dahil kasi solid naman yun sa akin eh. Alam mo namang I wouldn't be here without their support din eh. Ganun kasi yung kultura bilang Zarkada. You support each other, diba? Nagtutulungan kayo eh. Kaya ang tindi ng heights or great heights yung napupuntahan niyo. Ngayon, we go to this. Ito yung strap para sa art fair. Sa akin, I'm a fan of the arts dahil kasi syempre graduate ako ng liberal arts, di ba? And yun, parang couple of years back kasi I performed sa school sa Lasal for an event for the College of Liberal Arts. So, CLA kasi every time na Feb kasi busy yung mga tao tapos parang may pa-event. So, keeping that culture or tradition within the college, meron silang mga pa-events. So, for the first time nag-perform ako live sa concert grounds ng Lasal, we performed ako, si Teddy at saka si BJ, collectively as Teddy Joe Burger. Ang funny na pangalan no? And, we did a cover of Champagne Supernova at saka nakalimutan ko yung isa eh. Basta dalawa yung pinerform namin na kanta. Ngayon, on to the next memory. Ito. Passenger ticket ko papunta ng Naga. So, hindi, tama. Naga. Kung sakali may dito from Naga, kamusta kayo dyan? I want to come back. Or actually, plano ko din bumalik sa Bicol pag nagka-time na ako. Funny story about this ticket. So, nung napunta ako kasi ng Naga, that was yung time ng aking weekend of awesome collaborations. Dahil kasi, few hours bago ako bumiyahe, nakipag-collab ako kay Lemon Queen.
para dun sa Yummy Tokyo. So, shoutout din sa kanya if she sees this. Inaantay ko pa rin yung time ko, yung second chance ko para maging Lamon King, yung Lamon Queen. Yan. Pagkatapos kasi noon, pumunta ako ng bus terminal para sa Naga. Dahil kasi nag-reserve ako. And I stayed there mga 1 hour, 2 hours. Tapos sumakay ako sa bus. Yung bus kasi regular seating lang. Ang hirap matulog. Alam mo yung I tried to sleep in the bus. Pero for 6 hours. For 9 hours. My back was killing me. Shit. Hindi kaya ng katawan ko yung pag-comfort ng ganun. Kaya nagkaroon ako ng decision kasi noon. I tell a lot of travel stories kasi dito sa vlog ko, or at least sa LOTZ mismo. Minsan kasi when I'm on the road, ang dami kong mga kalokohan na nakakanasan. And it's part of the journey, I guess. Punot dulo kasi din naman ito. Ako din naman yung magbe-benefit sa mga kwento natin. Ako lang din yung ma-realize kung ano yung mga pinagdaanan ko at kung gaano siya kahalaga sa akin. Pero funny, no? Dahil kasi ang dami ka na naging experiences on the road mula sa ma-stranded, mapag-iwanan ng sasakyan, tapos matulog sa daan. Yeah. So, ang dami ko na rin pinagdaanan on the road but you don't see me complain. Yeah. Pero dahil kasi it's part of the work Pero sana naman ngayong dekada, in the 2020s, magkaroon na ako ng budget para sa kahit kotse. Yeah, I'm saying gagamitin ko lang siya sa mga long drives. So, kahit sabihin natin na umabot yung gas ko ng mga 2,000, ganun. Mahal na yun, depending dun sa presyo ng petrolyo sa araw na yun. Okay lang. At least, kung sakali na matapos man ako, and kung sakali man ang challenge ko is mga around nasa Olongapo, Zambales, ganun. Makakauwi ako agad, diba? I mean, doon ko lang naman siya gagamitin. Pero if you're like going to city driving dito sa Manila, kahit magano lang ako, kahit mag-bus, ganun. Basta alam ko yung pupuntahan ko. Ganun. Tsaka especially pag mga meetups, mga meetings, mga ganun, hindi ako magdadala ng car. Yeah, kaya kasi sabihin natin na iinom ka, you might get into an accident. Kaya naman natin ng ganun. Kaya kasi we lose good people sa mga ganun So alam mo tayo, we don't drink and drive, we drink responsibly. Na-advocacies natin yan. So, enough of the rambling. Ito, Imperial Blue at saka I think this is part din ng sa Zarks Fest. Dahil kasi ito yung taga-tapakatan sa alak. If you were there, or kung hindi ko man siya nakuha on film, nung time bago ako magsimula ng challenge, yung mga around 11 yun, diba? Hindi ako umiinom Dahil kasi kahit na nag-aalok sila ng alak. Hindi. Dahil kasi if you know me, at patagal ng patagal, at hindi naging ganun yung performance ng body ko, I try to keep myself sober. Tapos, I try to focus on technique sa pagkain. Dahil kasi, admittedly, patagal ng patagal kasi, my metabolism is not what it used to be. Tapos, ngayon kasi, I'm at that point of my career na gusto kong gawin lang din yung mga bagay kapag kailangan siya. Only when needed. So, ngayon, progress report lang. Ito yung certificate ko of participation for history nung pinakaunang World Record Week. Actually, this was also at the same time nung nanalo ako sa pizza World Record. So, habang inaantay kasi namin nun yung plaka mula sa Guinness, right now I already have 2 So, I'm gonna do a separate video on that kasi gagawa ako or bibili ako ng frames for my certificates. Kasi ayaw natin naman na nasisira siya. Kasi I have a lot of big plans para dito sa aking campaign as a competitive eater and a vlogger. And one of which is, of course, the world records, tapos yung play button. Yeah, yun, I said it. Yun talaga yung pangarap ko magkaroon din ako nung kahit yung gold play button lang.
Kasi yung mga katulad ng mga idolo natin na sina Matt Stoney. Si Matt Stoney nakakuha na siya ng Diamond Diamond Button play. Nasa 10 million. Ganun. Tapos, nandun siya sa rare air papunta kay na PewDiePie na magkaroon ng ruby or crystal. Galing na. But then again, pinaghirapan nila yun eh. And I respect them for that. Yan. Ito, this particular picture naman was nung gumraduate ako sa LaSalle, undergrad. So, I think yung university president nun was si Brother Ricky. Recently din, dahil kasi I added him on Facebook eh. Yung mga brothers kasi, siguro pag kilala ka nila personally, they react and all that. Ako, gulat ako dahil kasi parang out of the blue, nung nag-post ako ng something, biglang nilike ni Brother Ricky. So, sobrang na-appreciate ko yun. Dahil kasi, it takes me back eh. It takes me back na parang si Brother Ernie, nung siya yung president ng LaSalle. Yeah, president ng LaSalle. He would always be greeting people kasi sa daan. Parang si Brother Bernie din. Si Brother Armin naman, I think siya yung magtatanong kung nasa sa'yo ba yung 6 decade rosary mo. I still have it pero I think nasa Batangas nata siya. I give it to my mom para isabit sa phone. Yun. Ano pa ba? This is a receipt naman from my birthday last year. So, kumain kami sa Manila Hotel noon and yun nata yung sinabi ko na I don't know what to feel about turning 29. So, fun times. Interesting lang dahil kasi nandun na ako sa point ng buhay ko na nililibre ko yung magulang ko. Ano mo yun? Dahil kasi I don't want to be typecasted kasi as RK o kaya COO, mga ganun. Kasi ayoko na ganun eh. Sa akin kasi hanggat maaari gusto ko pinaghihirapan ko lahat ng mga nakukuha ko. Ganun ako prinsipyo ng tao eh. And that's just me as a person, diba? Kasi kung pinaghirapan mo kasi to, hindi mo tinatake ang mga bagay for granted. And ako naman kasi, given lahat ng mga opportunities na binigay sa akin, I don't want to take them all for granted. Yun. Ngayon, medyo malapit na ako matapos, so wait lang. Isa natin. Yung mga iba kasi dito, malaki yung mga mga shapes eh. Kaya ang hirap niyang ilagay. Right, so natapos na ako for that. Ito pala, last one. Ito recently lang to. Para sa kapakain ko dun sa Team Kelvana. Yes, dahil kasi kailangan may fans club yung love team namin ni Ivana. Dahil kasi, mangangarap lang din naman ako. Mangangarap din lang naman ako, sasagarin ko na. So, alam mo tayo, kay Team Babe tayo. Babe. Yun. So, ngayon, going back doon, so, unang pakain siya ng Team Kelvana. And, in relation naman to work, it was yung last na pakain ko kasi under my under my former department. Kasi at that time, sobrang tindi ng sepangs ko sa kanila. I don't know dahil kasi imagine giving 6 years of your life, di ba? To one division, one department. Parang doon ka na yung tumanda, nandun na yung mga kaibigan mo. And of course, since I wanted the first start at the start of the decade. So, yun, saya lang. Kasi at least na-realize ko na tao din naman ako at may karapatan din naman akong mag-feel, I guess, linginess. Yes. Yeah. Yun. Lastly, yung tag para dun sa Candy Madness. Kakatapos lang nito recently, so sa mga kung bagong subscriber ka lang din, nanonood ng mga vlogs ko, I also hold yung national record for most pizzas consumed sa Yellow Cab. So, for 2 years, I think for 3 years ata eh. Hindi ko alam kung ano yung record this year, pero yung record kasi this year is, hindi ko pa alam I set a number kasi, lalabas din yung video noon soon.
para sa only wings at saka pizza. So, I hope you get a kick for that. Pero, years prior kasi, the year before, I set the national record for most pizzas consumed. So, world record sa pizza, national record. Galing na. Yeah. Ano pa ba? So far, yun lang naman yung tatago ko dito sa photo album. Tapos, ang dami pang spaces. Or actually, there's 2 more pages. So at least, a couple more memories na pwede natin ilagay. 2 more memories. Tsaka siguro, pagdating ng panahon, bibili din ako ng panibagong picture frame, I guess. Lagay natin yung mga memories dito. Kasi, again, memories kasi, they may last forever, pero baka kasi makalimutan natin, and ayoko siya makalimutan. Yeah. So, wait lang, ayusin ko na. Alright, so ngayon, I hope you guys had a lot of fun listening to me talk about a lot of stories from memory lane, yeah, strolling down with me during the ECQ. So yun, ngayon kasi na-realize ko na walang proper outro yung video na yon. So ngayon, I think this is like what, 2 months later after I shot this. So you have to forgive me for that. And kung sakali man guys, I do appreciate you tuning in to the ECQ series so far. So I'm not really sure kasi kung makapag-show ba ako ng appreciation ko for everybody who's watching in, to everybody, old subscribers, new subscribers, ganon. Pero sobrang na-appreciate ko guys. So if you've been a long-time fan or matagal na kayong subscriber ng channel ko, so it would be pretty nostalgic din sa inyo dahil kasi marami din naman dun sa mga stuff na pinapakita ko or some na pinakita ko sa mga LOTZs ko episodes prior, diba? Funny how a lot of things can happen in 2 years, no? Diba? Parang I started the LOTZ series back in 2018. It's already 2020. Amazing, right? Time flies. So yun, kung sakali man guys, that has been the end of that particular LOTZ. Dinedicate ko siya dahil kasi pag hindi ko siya hiniwalay, we're gonna have another 1-hour episode. So, ay naman natin yun guys. So, yun. Kung sakali man, if you do like this video, once again, please do give it a thumbs up. And don't forget to share it to your friends. And follow me on social media. That's Kelvin Zarkman Medina for Facebook, YouTube, Instagram, Twitter, Snapchat. Yep. And of course, do enable notifications to be informed whenever a future upload happens. Alright guys, so I'll catch you on the next one. There's more to come guys, believe me. So you have to stay tuned.